tipo mo sa isang lalaki. Dito yung ate ni Joy. Ganda rin pa yung ate ni Joy, no? Diwata rin. Ako, malapit na itong bumigay, oh. Ano? Tanggal yung tukod niya. Tanggal yung tukod. Uy! Ay! Ano muna, Diwata? Gamitin ang kapangyarihan mo. Ayan mga kamamshi, mga kalingap, muli na naman tayo nagbabalik sa buhay ni Joy. Pero bago yan, marahay na banggi sa Induga Boss. Huwag nyo napansinin yung aking noo. Yan yung ating vintage. Taas noo, taga-diet ako. And marahay na banggi sa Induga Boss. Napakarami kong gustong reaksyonan sa video nila Kalingap Rab, Kalingap Team. Pero hindi ako makahabol-habol. Napakabagal ko pang mag-upload or napakabagal ko pang mag-edit, mag-react. Kaya ito, sana mai-upload ko kaagad to. Pero dahil kahit papaano is nakaka-update naman tayo kay Joy, okay na to, di ba? Ito mga kamamshi, bale, yung napanood nyo kanina, andyan yung ate ni Joy. Tapos yung bali na sa kaligitnaan yung mga sagot dyan. Diba? Parang na-hot seat din dyan si Joy sa mga tanungan nila Kalingap Rab. Ito mga kamamshi, keep on watching. Hello mga Kalingap, welcome back po sa ating channel. This is me, Kalingap Rab. Siyempre, pasubscribe din po ang mga Kalingap, Val Santos Matubang. At andito Ayan, syempre wag natin kalimutan si Kuya Val Santos Matubang at saka si Kalingap Rab. Sila talaga yung pinaka-head ng ating Kalingap team. At sa buong Kalingap team din, shout out at sa ating reactor lang sa Kalam. Tayo ngayon muli, kina Joy. So tara po, samahan niyo po kayo mga Kalingap, kina Diwata. Bale, ano na pala to nila Kalingap Rab? Part 5. Siguro ako pangatlong upload ko pa lang sa kanila, pero sa kanila is part 5 na nila to. Kung gusto niyo mapanood ng buo at saka ng mas mahaba, punta lang kayo sa YT channel ni Kalingap Rab o sa kanyang Facebook page. So, ayan mga Kalingap, dito pa rin po tayo sa magandang bahay ni Diwata. Ay, grabe. Uy! Ay, may maruya, bro. Wow, 'di ba? Matagal na talagang gustong lutuan nila nanay ni Joy sila Kalingap Rab ng maruya, kaya lang hindi kasi natitsyempohan dahil minsan biglaan silang pumunta diyan, tapos yung time naman na maulan ay kaya ayan, sa wakas nakapagluto na rin sila ng maruya. Sana all. Maruya girl ka na ngayon pala. Ayan, si Joy pala yung nagluluto. Grabe ka naglulutuan nila bro. Tingnan mo, baka bumagsak yung bubong nila. Ayan, bali bumagsak talaga yan nandun sa ating intro, di ba? Delikado. Dapat may dahon. Pwede mo. Ayan, first time ko din nakita, or first time din ako nakakita ng ganyang pagluluto na may dahon. Ang galing ni Joy, diskarte lang. Ang tinda Joy. No? Para ikaw ng diwatang maruya girl. Naku, pag nagtinda ng ganyan si Joy, ubos agad. Grabe talaga. Napaka ano na po talaga, delikado na po dito. Kasi talagang may nalaglag na bubong. Delikado siya, maka. I know you told your friend you're not okay. Ang ganda talaga ni Joy. And tell me what's wrong and why you never said you Patingat ka kada kilos mo na, bawal magsandal-sandal. Ingat-ingat doon sa pagsasandalan kasi baka masandalan nila, mag-iba agad. Kaya kailangan na talaga, emergency na talaga na kailangan mapagawa na sila ng bahay. Next upload natin yung kanilang pagpaplano sa pagpapagawang bahay nila Kalingap Rab, kina Nanay at kina Joy. Mali ka, makikibambong But bahay. I've known you too long, it hurts to watch your blue. Anong daon yan? Ayan, kung pansinin nyo yung paggawa ni Joy ng maruya. Ang galing! Diba, bawat dahon, isang maruya. Joy. As you fade away. Galing naman ni Joy. Ba't di mo nalang ginagamit yung powers mo para gumawa ng maruya? Ano? Pag si Joy talaga nagtinda ng maruya, ubos talaga kaagad yan. Ano? Oo. Dito na lang maruya? Oo. Gaganan ka po. Bus palagi yung paninda. Palagi. Joy, bakit ka gumagawa ng maruya? Ano po, merienda niyo po. Ay, kala ko bakit paninda mo yan? Grabe
pala natin to. Ang bihira. Matagal na talagang gustong gumawa ni Joy ng Maruya tuwing pupunta sila Kalinga Prab dyan. Ngayon lang natuloy. Ibig sabihin si mama mo, yan ang mga extra niya. Mamaruya siya, titinda. Opo, dati po. Para lang kayo mapag-aral. Ang galing ano? Ano pa yung mga ginawa ni mama mo? Ano? Para lang nabigyan kayo ng... Napakarami talaga. Hindi na natin ipiplex dito. Pero kung napanood nyo yung part 1 to part 3, o kahit ka sa part 4, talaga na ikikwento ni nanay, na ikikwento ng mga anak niya, yung mga trinabaho ng nanay niya, mga sakripisyo para lang sa tatlo niyang anak. Matustusan kayo. Na kahit nga construction, napasok niya. Pero yung mga nagsasako lang daw ng parang buhangin ba yun? Ano pa yung mga pinasok niya? Yung natatandaan mo? Yung po naglalabada siya din sa ano. Tapos po nagpasok siya ng katulong. Tapos Alala ko tuloy yung nanay ko kasi parang namuhay din kami. Nakagisnan ko simula bata ako hanggang paglaki ko. Yun, labandera, tapos nagtagahugas, na parang nangatulong. Yun, ang hirap ng sitwasyon talaga. Kaya buti na lang na-scout sila ni Kuya Andy kaya Vlogs. minsan po nagkukuha siya ng ng nyug. Nagpupulit po siya ng nyug. Pupulit Tapos ng nyug po, sinabi mo. yung... Gagamas? Oo, yun, naggagamas. So, ayan mga kalingap. Ayan, ito yung ate ni Joy na panganay. Oh, dito yung ate ni Joy. Ganda rin pa yung ate ni Joy, no? Diwata rin. Anak mo yan, ano? Ate. Ano pangalan niyo po? Rhea. Ha? Rhea. Rhea? Ah, so Leia, Rhea, Joy. Kayo po ang ano ni Joy? Ate niya? Panganay? Panganay na ate ni Joy? Ilang taon? Parang kung papansinin niyo, kung hindi sila kilala, parang kung walang kargang bata, parang mas mapapagkamalan pang mas bata to kay Joy. Kasi si Joy, medyo matured na yung mukha niya, no, na maganda. Parang dalagang-dalagan na siya. Tapos itong ate niya, parang neneng-nene. Ano po kayo? 20. 20? Hello? Ilang buwan na po siya? 2 months old. Kumusta naman, Ate Rhea? Simula nung mabisita namin kayo, masaya ka ba na nakilala niyo kami? Lalaki to? Babae. Ay, babae? Pero plano pang, ilang natapos mo? Senior high Ano natapos senior high school? Pero plano. Ayan, sana pag tinulungan nila si Joy, makasama yung ate, 'di ba? Kasi sayang naman, napakabata pa niya, pwede pa siya mag-aral, 'di ba? Para na rin sa anak niya. Ano pa naman mag-patuloy? Tama yan. Saka balita ko, ano ka rin daw, no? Honor student ka din. Tumira ka rin ba dito sa bahay na ito? Opo. Simula elementary. Simula elementary, dito na kayo. Tingnan mo, sira-sira na, no? Hindi na ako yan ganyan dati kaso ay laging nagbabagyo po. Ibig sabihin nung 'di ba elementary sila, iniwan sila din ng nanay nila dahil nagtrabaho sa Maynila. Tapos pinapadalhan sila. Yung bahay na yan, 'di ba, medyo malaki rin naman. Okay pa siya, ayos pa siya. Ngayon lang naman na siya sira-sira. Kaya ang nangyari dahil hindi na nila mapagawa, nagpagawa sila sa tabi. Halos katabi lang din ng parang kwarto. Pero nung medyo bata-bata pa naman sila, okay pa yan. Ngayon na lang yan ganyan dahil wala nang silang pampaayos. Hindi na nila kaya dahil yung pampaayos niyan, kakailanganin na ng anak niya dahil 'di ba grade 11, mag-grade 12. Okay siya dati. Tapos wala na talagang pampaayos. Siyempre, panganay ka, no? Ano yung mga... Ibig sabihin nung iniwan sila dyan ng nanay nila, malaki yung bahay. Tapos malaki yung bahay para sa 3 bata sa kanila. 'Di ba? Kaya kahit papaano, iniwan naman sila ng nanay nila na nasa maayos na sitwasyon. Hindi naman ganyang bahay. O hindi pa ganyan yung itsura. At dito, na-experience mo sa bahay na ito. Lagi yung wala si mama dati kasi nagtatrabaho sa Manila. Wow, di parang kayong magkakapatid. Close talaga kayo. Kaming 3 lang Kayong po. tatlo. Siyempre, andyan din yung away-awayan magkakapatid, lalo pat bata. Pero ngayon, close na sila kasi medyo matured naman na sila at malalaki na rin sila. Kayong tatlo dito, naiwan kayo dito. Hindi, paano yung pagka... Kaya talagang parang maaga siya na obliga. Pero sana, yung hirap na nangyari sa kanya, yung maaga siyang nagkaroon ng obligasyon, tapos naranasan niyang hirap, diba? Sana yun yung ginawa niyang hagdan para mas mangarap. Kaya lang dahil walang masyado nag-guide pa ng mga panahon na yan,
Kaya ayan, nakapangasawa siya, siguro siya na mas maaga. Ayun yun. Ano po, nagising ako ng madaling araw, nagluluto, tapos yun ang baon namin sa school. Ikaw na yung nanay. Habang nagtatrabaho si mama mo. Ano, Rhea, masasabi mo sa mga supporters ninyo pamilya? Salamat po, no. Tutulungan nila sila mama. Medyo maganda yung buhay nila. Kasi hindi na nahihirapan si Bunso mag ng pambaon niya. Ayan. Kahit si nanay talaga, lagi niyang bukang bibig na si Bunso yung talagang katuwang niya. Proud na proud talaga siya sa bunso niya dahil yun, parang walang kaarte-arte, walang kaano-ano. Kasi ngayon kay Joy, yun nga kahit papaano nakapagtrabaho na sa sentro, sa daet, tapos may dalagan na, hindi katulad ni Bunso, talagang laging kasama pa ni nanay. Kaya proud na proud siya kasi tuwing walang baon, dumidiskarte rin. Unlike before na talagang kailangan pa ni mama mo mag-extra, no? Para lang magkaano ng pambaon. Ano, nilagyan na nila nito, bro. May kisame na sila ngayon. May kisame na. Excited ka na ba, Joy, na magkaroon sila mama mo? Ay kayo, kasama ka na din ng bagong bahay. Apo. Ha? Ay, Joy na pati. Rhea. Ang ganda rin ni Rhea, no? May dimple pa. Excited ka na rin? Galing naman nito yun. Yan, ito na. Dito na siya ma-hot seat ng mga katanungan ng Kalingap team or nila Kalingap Rab. Joy, pwede ka na mag-asawa, Joy. Ano ba, Joy, ang tipo mo sa isang lalaki? Wala pa kung masyadong sila. Ha? Ano na? Halika na eh. Pag may nagkakagusto matapang? Bakit kasi Very good. matapang pag may nagkakagusto daw sa'yo matapang? Ayoko lang po. Ayoko pa. Yan, kaya sana lang talaga hindi siya bigyan ng love team nila Kalingap Rab para kahit papaano makapag-focus pa siya sa pag-aaral niya dahil wala naman yun sa bokabularyo pa niya, 'di ba? Ayan, 'di ba? Sabi nga kapag may nagkakagusto sa kanya, masungit siya o matapang. Relate ako diyan nung bata-bata pa ako. Ayaw mo pa? Ayoko po. Ibig sabihin single ka pa? Single. Uy, No boyfriend since birth. Wala ka pa? Diba? No boyfriend since birth. Ayan, parang nakaka-proud talaga kapag ganyan. Kung yung iba, proud sila kapag nakakarami ng boyfriend. Si Joy, nakaka-relate ako kay Joy. Nakaka-proud kapag sabi mong no boyfriend since birth. Hindi naman sa ganda yan napapatunayan. Minsan talaga kahit naman pangit, kung talagang makipag-boyfriend ka na marami, kayang gawin yan. Si Joy napakaganda, diba? Pero ayan, no boyfriend since birth. Ang boyfriend? Hindi, pero bilib ako sa'yo, Joy, no? Kasi ang galing niya. Kahit maraming naniligaw dito siguro. Ano na? Baka naman wala ka lang nagugustuhan. Wala na. At saka malamang kahit marami nagkakagusto baka hindi nakakapag-attempt dahil talagang maiilang. Siguro maiilang yung nagkakagusto sa kanya pero na lang kung medyo malakas yung loob talaga magtatapat sa kanya. Ewan ko po. Hindi ko alam. Parang hindi mo ba talaga gusto pumasok sa relasyon? Ako, natatakot. May hugot pala siya. Takot ka? Ba't ka natatakot? Wala ka pa naman nararanasan na heartbreak sa mga kwento? Ako, sa mga kwento. Yung isa rin po dyan kasi nung nangyari kay mama na naghiwalay sila ni daddy. Natatakot po ako. Nakarinig niyo mga kamamshi, mga Kalingap Daddy. Kaya ilang beses ko ito napanood tapos inulit-ulit ko talaga, Daddy, ibig sabihin, di ba, ang ganda ng kutis nila tapos parang yayamanin din sila. Siguro yung daddy nito, yung mga kamag-anakan ng daddy niya kasi sa part 2 ni Kalingap Rab or part 1 yata, nabanggit doon ni Joy na medyo masama nga yung loob niya dahil syempre nalalaman pa niya na yung daddy niya maganda yung buhay. Kaya malamang yung daddy nila medyo nakakaangat-angat. Tapos ganyan yung ginawa sa kanila, kinalimutan sila. Kaya nakakasama naman talaga ng loob. Hindi naman sila perpekto. Pero, di ba, doon sa huling upload ko nga natuwa ako kay nanay dahil hindi sila binigyan or hindi pinatatak sa utak ng nanay nila na magalit sila sa tatay nila. Talaga mas maganda pa yung kahit anong mangyari daw is tatay at tatay pa rin nila yun, di ba? Napakaganda ng puso ni nanay. Kaya ayan, kahit papaano, hindi naman natin sila masisisi, hindi natin masisisi si Joy kung nakakaramdam siya ng medyo tampo sa daddy niya, 'di ba? Pero sana
mawawala din yan kapag nagkita-kita sila. Kasi sa kanya din yung balik niyan kapag nakapagpatawad siya, di ba? Kapag inalis niya yung galit sa puso, yan, nasa kanya din yung balik niya, nasa kanya din yung blessings. Pero sa ngayon, hindi naman natin pwedeng ipilit yan sa kanya kung saan niya mararamdaman yung pagpapatawad. Baka ganun din yung kalabasan. Kasi po, sabi nila kung ano daw po yung ginawa ng tatay, ano daw po, babalik daw po yun sa anak. Pero sa sitwasyon nila, hindi naman, imposible naman sa kanila yung balik, di ba? Kasi sila na nga yung kinawawa, di ba? Tapos sa kanila pa yung balik, pwede dun sa part ng tatay niya. Oh, sabi lang po, hindi ko. karma, ano? Opo, parang ganun. Pero hindi rin. Sabi na lang yan ni Joy, tapos sabi-sabi na lang din. Pero ang totoo niyan, wala pa talaga sa vocabulary yun ni Joy. Wala pa talaga siyang kabalak-balak na makipagrelasyon, makipag-boyfriend. Talagang focus pa siya sa pag-aaral niya. Mas okay. Kaya, tsaka wala pang seryosong lalaki sa ganitong edad. Galing mo, matured mo mag-isip pa. Oo nga, naisip niya yun. Tama naman talaga. Kahit talaga kailangan is maging advance yung mga kabataan mag-isip, lalo-lalo na yung mga babae. Tama naman si Joy na sa ganyang edad niya or kaedaran niya, wala pa magsiseryoso. Di ba? Tama yan. Pag mga gantong edad ang lalaki, hindi pa Oo, naman hindi talaga pa talaga. seryoso. Unless, ang hanapin mo lalaki, medyo may edad sa'yo. Oo. Yun po talaga ang hanap ko, Char. Uy! Bro, ang hanap niya daw yung mas matanda sa kanya. Ano yan? Second question, matangkad ba? Okay lang ba kung matangkad? O, di ba? Ayan na, na-hot seat na siya. Pero totoo naman talaga, pag mga bata pa talaga, hindi pa naman talaga seryoso. Sa una yung pag-aaral mo, Opo talaga. tungata yan. Kaya lang, sa gawa pala ni Joy sa Maruya, parang mas matrabaho dahil isa lang yung nasasalang niya. Diba? Na pwede sana ng 2, 3. Ano naman Joy ang motto mo sa buhay na pinangahawakan mo? Bawa, time is gold. Wala po akong moto sa Wala kang buhay. motto. Ayan, pakinggan niyo yung ano lang niya, yung pananaw niya lang. Wala siyang motto sa buhay. Basta go with the flow. Ayan, glow with the flow. Parang sumusunod lang siya sa agos, pero kailangan nasa tamang agos. With the flow lang. Parang bira kang malungkot. Nalulungkot ka din ba? Parang palagi ka nakatawa nakangiti. Nalulungkot din po ako. Nalulungkot ka din. Hindi mo lang pinapahalata. Ang ginagawa pag nalulungkot ka? Kaya nakakain. Nagpipray. Sabi ni nanay, nalulungkot yan kapag hindi nabibigyan ng pera. Ayan. Kasi po, nagkaroon na po kami ng gamit. Di na po problemahin ni mama yung sa pasukan po. Para sa boarding house. Boarding house mo, ano? Opo. Kung napanood nyo kasi yung part 4, ayan, pumunta sila sa SM. Binilhan sila nila Kalinga Prab na mga gagamitin sa dorm. Mga school supply. Hindi ko lang alam kung nabilan sila ng school supply dahil ang nirequest na lang ni nanay is yung mga gagamitin nila sa dorm katulad ng rice cooker, electric pan, ayan. Kaya kahit papano, hindi na nila problemahin yun dahil nabilhan na sila nila Kalinga Prab. Talaga pag mag-ulan man talaga, basta talaga dito. Nung hindi sa bagyo, sanday ka lang, baka nawala na. Oo, bagyo. Malayo po Hindi na bagyo, no? Oo, nga. Sumandal ka. Pagkakamaling sandal. Sumandal ka lang. May mga upuan na pati. May sopa na sila. So, para ba? Ayan. Gumawa si nanay ng mga upuan kasi nakailang balik na talaga dyan sila Kalinga Prab. Walang upuan. Kaya kahit pa paano, meron naman yata upuan pero isang haba lang. Ngayon, ayan, gumawa na si nanay ng mga upuan. Nay, may sopa na kayo na yun. Nasaan yun? Nasaan Ito. yun? May upuan na. Ginawa. Ginawa nyo? Hindi naman yan napuputo. Diba? Si nanay talaga naging nanay na naging tatay pa. Karpentero, diba? Umakyat sa bubong, nag-construction. Lahat na. Pagilid na to, no? Pag nagsandal ka dito, wala na din. Pag sumandal ka, baka mag-iba na. Bawal magkulitan dito, Bags. Ha? Bawal magkulitan. Bawal. Ilang bagyo na ang nagdaan, hindi kami lipat. Ayaw man ng mga bata ko nang yung malipat kami, yung makikitulog kami sa ano. Ayaw, dito lang kami. Ayan. Siguro noon yon.
Pero sa ngayon, yung ganyang klase na ng bahay, hindi na nila pwedeng stayan yan na kapag may dumating na bagyo, mag-stay pa sila dyan. Siguro dun sa malitlit nilang kubo, pwede. Pero dyan, hindi na talaga. Kasi diba, siwang-siwang na siya. Siguro ng mga maliliit pa yung anak niya, dyan talaga sila nag-i-stay. Pero ganyan nga, ihangin pa lang, pasok na talaga dyan, diba? Kaya dun sila sa maliit na kubo, pwede. Diba? Awa man ng Diyos, di man kami na ano. At saka mga dalaga na rin naman kasi mga anak niya kahit papano ang accord ng maglakad-lakad sila, 'di ba? Kaya siguro yung mga anak niyang dalaga, sinasabi na lang na doon na lang sila sa kubo. Pagka umaga na naghihintay na lang kami ng kagawad na mapunta sa amin. 'Di ba? Kasi mga relief good, mga ayuda kahit papano. Punta naman agad kami ng mga kagawad. Tapos pag nagbagyo, talagang inuuna ko, inaakyat ko agad yung bubong namin. 'Di ba? Gawaing lalaki 'yun. Naalala ko yung tatay ko pag magbabagyo, pag may balita na magbabagyo, yung bubong namin tinatali na, nilalagyan na ng mga pampabigat. Ayan, si nanay ginagawa niya 'yun. Dinadaganan ko yung angkob. Angkob, ibig sabihin yung bubong, yung pinakabubong. Yun doon sa kabila. Ako Sa kabila, yung maliit-liit nilang kubo. Pero kasi dyan, yan yung dati nilang bahay. Malaki. Kaya lang sira-sira na at hindi na nila mapaayos. Nagpagawa sila ng maliit-liit na kubo. Kaya ayan, tuwing may darating daw na bagyo, yung inaayos niya yung angkob doon or yung bubong, tiyatalian niya, nilalagyan niya ng pampabigat para hindi nga naman liparin. Kabit ng angkob kasi dinanas na namin yun na nagbagyo na natanggalan kami ng angkob. Talang basa-basa kami. Natanggalan sila ng bubong. Lahat ng gamit namin basa. Kaya pag nabagyo, yun ang inuuna ko, naakit na ako sa bubong. Baka si Joy mag-asawa na rin sa 20, no? Sino ba? Pagka 20 niya, maasawa na rin siya. Ay, wala. Wala lang talaga, sana wala lang talagang maglakas loob ng manligaw kay Joy, 'di ba? Yung tipong makulit, tapos mapursige kasi baka mamaya basta wag lang sanang ganun para kahit papaano makapagtapos si Joy. Tara bro, tikman natin ang luto ni Joy. Goods niyan. Ano naman ni Joy magluto? Para sa first time. Ano naman Joy magluto? Anong pakiramdam mo, Kuya Robin, na ano? Dati, Ayan, shoutout din pala kay Kuya Robin kasi isa din siya sa ganyan. Isa siya sa natutulungan pero ngayon kasama na nila Kalingap Rab. Tsaka may channel na rin yan si Kuya Robin. ikaw yung binibisita ngayon. Kasama ka na sa mga bisita, sa mga tinutulungan natin. Sobrang masaya, Kuya. Talagang masaya ka. Sobra ka. Tsaka bilib din talaga ko dito kina Kuya Bal, kay Kalingap Rab dahil hindi sila madamot. Diba, kung mapapansin nyo, ang dami na nilang kasama, mga kapwa nila vlogger, talagang pinapromote nila. Katulad na lang namin, pinayagan nila kaming magiging reactor ng kanilang mga video, diba? Kaya thank you talaga kina Kuya Bal at kay Kalingap Rab at saka kay Ate Edna, asawa ni Kuya Bala Santos Matubang. Kasi ano ako, Bisita din yan. tinulungan po namin siya. Kagaya ka rin pala na. Oo naman. Ganon din yung bahay ko. Tapos hanap niyo din ako dati. Kuya Rubin, masaya ba kapag yung marami kang makukuha, ano? Opo. Ay, masaya ka naman na pag marami kaming nakukuha. Nakukuha. Pag wala kaming makuha niyan. Na? Pag wala kaming makuha. Natutuwa ako yung nanay kasi parang syempre taga-diet din ako. Natutuwa akong pakinggan si nanay yung mga lingwahe niya, yung tono niya kasi dito medyo nabago na yung lingwahe ko, nabago na yung tono ko kahit Bicol din yung asawa ko kaya lang medyo madiin yung salita nila kasi ano sila yung Naga. Ano nyo, talagang dinanas ko pa yan. Medyo ano kasi iba rin yung tono ng taga-Naga at saka ng taga-diet. Kaya ayan medyo natutuwa ako sa tono ni nanay. Medyo naalala ko yung sa amin. Nangihiram ako ng kawit dyan sa kapitbahay namin. Nangangawit ako dyan sa taas na yan. Tapos pag yung... Tapos minsan pag wala talaga naakyat yung bunso ko. Minsan mga alas... Pansin ko talaga si nanay, simula hanggang ngayon na part 5 na proud talaga siya kay Bunso. 'Di ba? Talagang appreciate niya yung ginagawa ni Bunso na para bang siya yung naging katuwang niya
na wala siyang asawa. Kaya nakakatuwa, sana mapagtuunan din ng pansin ng kalingap si Bunso, si Leia. Pagkalitiran niyang galing sa eskwelahan, nababa kami. Nasakit kami sa baba. Naakyat yan. Para lang may Para baon na. may baon siya, may baon. Grabe. Yan ang talagang nakaking katulong ko talaga yung susuko niya. Joy, ang gusto kong umakyat ng puno. Sarap. Masarap, Joy. Ikaw, Joy, naranasan mo namang magtrabaho? Opo. Anong work? Nagtitinda ako sa school namin. O, kasi diba nabanggit din ni nanay na yung panganay niya minsan hindi na nangihingi sa kanya ng baon dahil dumidiskarte na rin. Tinda ka? Pangalawan sa buhay. Ang tinda mo? Mabuya. Graham boss. Ay, Mga kalingap, ito nakaraan. Ay, dito na tayo. Bale, ayun, next natin i-upload, meron tayong upload na question and answer sa kanilang tatlong magkakapatid. Pero sa ngayon, dito muna tayo. Sinare po natin yung Gcash ni Kuya Andy Kayakap. So, may mga O siguro ano yun, part 2 or part 3 na shinare ni Kuya Kalingap, ni Kuya Andy yung kanyang Gcash para kung sakali may tumulong kina Joy, ayan, send lang sa kanya tapos ibibigay nila kina Joy. Ano ba, send ng chips para sa kanya? Kalingap Rab, meron. Oo, meron. At ito nga, nasa daig ko pa kinuha yung iba kasi may sa Palawan, meron sa Napakasipag talaga ni Kuya Andy. Cebuana. Ngayon bukod sa Gcash. Kaso para gusto ko maging honest tayo kasi nung pumunta ako sa diet at withdraw ko yung pera, wala akong pang gasolina. Nabawasan ko ng 500. Okay lang. Oo, gusto ko yung maging honest talaga. Okay lang. Oo, nabawasan ko talaga ng 500. Tama yan Kuya Andy, very good. Yun. Nasa akin ang pera. Oh, at salamat doon sa mga nagpabot ng tulong para sa pamilyang ito. Yan, bigyan natin kay Kalingap Rob, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Bilangin mo tayo yan, Kuya. Bilangin ko to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan, di ba? Ibig sabihin, yung mga nagbibigay ng tulong para kina Joy talaga yan. Hindi yan kinukuha ni Kalingap Rab para sabihin na pampagawa ng bahay. Para kina Joy talaga yun. Kasi yung pampagawa ng bahay, alam ko, sa sahod yan ni Kalingap Rab sa YT. Kaya yung mga nagbibigay talaga na taga ibang bansa, yung mga mabubuting puso, kina Joy talaga yan diretso. 11, 14, 15,000 pesos. So, 7. Ayan. 17,700 17,700 pesos. 17,700. Joy. Oh. Kalingap Rob. Salamat po. Salamat. Ito nga pala ito, ang isa nagpadala na gustong ipa-shoutout mo daw. Florida, Silvania. Shoutout po. Thank you Yan, shout out po kay Ma'am Florida Serbanya. Tama ba yung pagbigkas ko? so much. Nakatanggap po sila. Tapos yung iba yata hindi na nagpakilala kay Kuya Andy or hindi na nagpa-shout out. Ngayon ng 17,700 pesos. Sobra-sobra na po yung naibigay niyo sa amin. Ay, grabe. At least hindi na problema si Bunso sa baon niya, di ba? Meron na siyang pambaon araw-araw. Sobrang Kuya Andy, grabe. Naitulong mo sa kanila. Alas, bago mo na po ang buhay nila. Kuya Andy, para lang talagang po. Ayan, talagang kay Kuya Andy talaga yung papapasalamat nila dahil si Kuya Andy yung naka-scout sa kanila. Tapos, pinasa lang ni Kuya Andy kay Kalingap Rab dahil syempre, wala pang kakayahan si Kuya Andy na tumulong kagaya ng pagtulong nila Kalingap Rab, o diba? Para sa kanila yan, para talaga sa kanila. Lubos po ako nagpapasalamat sa inyo, hindi ko man ito may isa-isa, ito po para sa kanila. Kami, at Kalingap Rab, nagpapasalamat po talaga ako. Oo. Thank you po ulit. Hindi lang ikaw Kuya Andy, kahit kami mga reactor lang sa Kalam, ayan, nagpapasalamat kami kina Kuya Bales Santos Matubang at saka kay Kalingap Rab at sa buong team ng Kalingap. Sige na po. Sige lang po. Thank you, Yun Joy. po ang ano namin, maano kami bukas. Thank you po. At yun lang po muna sa ngayon. Paalam po. Bye-bye. Jesus loves you.
Ayan lang mga kamamshi, ayan lang mga kalingap. Thank you for watching. At saka, di ba sabi nga ni Kalingap Rab, Jesus loves you. God bless you all.